Hello, good morning everyone! Si Ate Josie po ito at special po ang ipi-feature ko ngayon dito sa ating vlog. At ito po ay ang magagandang ginuhit ng mga gifted hands po ng ating mga guest ngayon. Ito po ang anong description natin dito? Healthy food. At ang artist po nito ay walang iba kundi si Mandy. Marty. Marty Francisco. Opo. Okay, mayroon siyang FB, mayroon po siyang account sa Facebook at mayroon po siyang parang shop na anong tawag diyan, tattoo? Opo. Okay. Hi, good morning. Kumusta ka? Ayos lang po. Pwede ka bang matanong ng ilang mga katanungan? Kailan ba nagsimula na malaman mo na nakaka-drawing ka pala ng magagandang mga drawing katulad nito? Ano pa po self-taught lang, bata pa po. Bata pa. Mga elementary? Mga elementary po, nagsasalin ako ng mga poster making sa school. Poster making sa school. Kaya pala dapat i-encourage lang ang mga bata, no? Encourage lang po. Kasi, yun po yun yun na yung parang doon na magsisimula lahat. Okay. Ito, anong title nito? Wala po, may lang po talaga kasi ako sa sa mga floral. May ako sa mga flower. Yay! Talaga maraming hahanga dyan sa painting mo na yan. Ito, anong title nito? Ginawa ko po yun ng title. Ang nagbigay po ng title, yung kasama ko. Si Kuya Don. Si Don ang The Harvest. The Harvest. Kasi anong mga nandito? Mga ano po yan, mga karaniwan na product, mga vegetable. Vegetable. Una po kasi gumawa siya ng mga prutas. Sa kanya prutas. Okay. Tapos sabi ko, gagawa din ako mga vegetable din. Wow! Ang ganda-ganda naman. Po Yung ating organic moringa tea po, organic, ni Dr. Len at ng Coconut Republic ni Ma'am Lane. Okay. So lahat po ng ginagawa namin, parang nagpa-partner din. Okay. Bukas So, sa kanya, gulay pupunta sa tayo dito sa isa pang gifted na lalaking gwapo. Hi, good morning. Morning, ma'am. Ang ganda naman itong drawing mo. So, anong to? Bali, hinalo ko ma'am realism na mga foods tapos with may po siya, may konting para sa mga millennial na design na bago. Okay. Yung parang edited siya ng computer lang. Okay. Pero painting siya. Painting, wow. Parang buhay siya. Anong tawag dyan? Yan, yung grapes na yan? Realism po ng sa pagpipainting. Realism ang tawag dyan? Okay. Kailan ka nagsimulang mag-painting? Mga 12 something ganyan, elementary. Bali, yung kilala ngayon na artist dito sa Naga, si Hermel Alejandre, abstract ang specialty niya. Okay. Siya po ang nagturo sa akin ng color combination. Wow. Talagang may mentor talaga. Oo. Tapos sa dami ng naturuan niya, ako yata yung Ikaw yung nanatili. Excel lang. Wow. Nagbali, pinatuloy ko kasi. Hilig ko talaga. Pero mayroon ka na ring anak na nagdo-drawing. Parehas na po yung architecture ko na mag third year. Wow. Tapos yung first year kong engineering, civil engineer. Bali, parehas po sila may hilig sa drawing. Kaya happy family po kayo. Yun Wow. talagang hilig lang namin. Mga You are blessed. At saka yun naman po ay yung ating healthy buko. Opo. So, ikaw din ang nag-drawing yan? Opo ma'am. So, ano yung tatak ng nakasulat dyan? Don Medinilla ma'am. Don Medinilla, 2021. Wow. Buko at saka yun mga prutas. Ano po ba yan? For sale? Bali, yun, kay ma'am yun. Yun, Sa paggawa niya employer ko yun. yan. Okay. Bali, paggawa niya yan. Ito, may nag-order nito sa akin. Hindi Okay. pa pinipick up. Tapos ito ma'am, engineer, kay attorney rin to. Kay attorney, may order yan. Garis, Okay, bayad na pwede to. bang malaman kung magkano yung buko? Mura lang to ma'am. Bali, lang, 3K lang po ma'am yan. 3K lang. Ang ganda-ganda, no? Mm, Wow. request niya po kayo ma'am. Okay.
Ang ganda-ganda naman. At saka alam ko meron pa kayo doon mga ibang paintings, ano? Opo ma'am, dami po ma'am. Wow. You are so blessed naman na may mga gifts kayong ganito. So, patuloy yung ingatan ang mga sarili nyo para madatili kayong mag-paint pa ng marami. Thank you ma'am. For God's glory. At thank you so much sa inyo. Ano yung Marty, ano yung bale, mayroong mga nagde-desire din na matutong mag-paint. Yung iba takot kasi baka pangit daw ang gawa nila. Anong pwedeng ma-advise mo? Ano lang po, mag-explore kasi ngayon po kasi Mag-explore. Okay. available na po kasi kahit sa social media, sa YouTube, yung mga... Pwede silang pwede po silang mag-explore doon, mag-aral. Noong panahon po kasi namin, self-taught talaga, mahirap walang social media. Oo. Ngayon po, accessible na kahit saan. Kahit So, pwede saan. naman pong i-approach ka. try ng try. Pwede naman kami magbigay ng advice kaunti, tapos magtuturo din po. Kasi nagtuturo din kami ng, Nagtuturo din kayo. ng painting lesson, mga Wow. free drawing. Nung wala pang pandemya. Okay. Salamat. So, doon, ano ang last pwedeng advice mo sa mga bata na gusto rin, pero natatakot pa sila na baka hindi naman nila gift, baka hindi nila kaya. Actually ma'am, bali nag-stop ako mag-painting 17 years old dahil nagkaroon ako ng pamilya rin. Tapos ngayon 40 years old na ako. Bigla ako napasok sa isang place na inalaw ako mag-painting. Pwede mong balikan pala yung hilig mo kahit ano. Tapos ngayon ini-enjoy ko na, bali nag-earn pa ako. Anyway, mas maganda talaga minsan nagkaroon ka ng employer na na-appreciate yung talent mo. You are blessed. Okay. Thank you so much sa inyo sa pagpapaunlak ninyo na ma-feature ko ang mga gawa ninyo. At saka siguro pipicturean ko pa yung ilang drawing nyo doon sa BBS at doon sa office ay sa hall, LRB Hall. Thank you so much. Well, mga kaibigan, thank you po sa inyo pong panunood ng ating vlog sa araw na ito.